Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Inaasahang mas mapapalakas pa ang kalidad at kakayahan ng mga guro sa bansa sa tulong ng bagong inilunsad na 2035 Teacher Education Roadmap. Pinangunahan ng Teacher Education Council o TEC ang paglulunsad ng 10-year roadmap katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa larangan ng edukasyon sa University of Santo Tomas nitong Huwebes, October 16. Magiging batayan daw ito sa pagbuo ng makabuluhan, makabago, malikhain at collaborative programs para sa mga guro. Kabilang dito ang pagbibigay ng scholarship, training, upskilling at reskilling. Reresolbahin din ng 2035 Teacher Education Roadmap ang employment mismatch gamit ng harmonized database na ilulunsad naman sa susunod na taon. Sa ilalim ng programa, aayusin at itutugma ang specialization ng isang guro sa aktwal niyang tungkulin sa paaralan. Anumalang natapos na kurso ayon kay Jenny Hoxon, ang Executive Director 5 ng TEC. Tututukan din ng TEC na binuo ang priority areas na may kakulangan ng mga eksperto gaya ng early childhood education, values education, special needs at inclusive education. Samantala, batid raw ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA na may mismatch at kakulangan sa math, science at technical vocational education and training o TVET instructors. Naniniwala ang ahensya na matutugunan ito ng mga mekanismong nakapaloob sa roadmap. Suportado naman ng Professional Regulation Commission o PRC ang roadmap sa pagtutulungan ng mga tanggapan ng pamahalaan. Inaasahan daw na maihahanay ang pagtuturo, pagsasanay at paglilisensya ng mga guro sa pabagubagong demands sa sistema ng edukasyon sa bansa. Kabilang din sa plano ng TEC ang pagsasama ng datos ng DepEd at CHED para maiwasan ang duplication ng mga programa at mapabilis ang pagtugon sa mga pangangailangan ng sektor. Isusulong din ang alternatibong paraan para sa mga kwalipikadong manggagawa tulad ng community development workers at may mga hawak ng 2-year degree certificates na gustong pumasok sa teaching industry. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.